Bigyan mo ako. Kain ka lang ng sandiya, oh. Kain ka lang ng sandiya, wala nang pira. Mga kam, may papahulaan naman tayo ni Iber kasi madali itong maloko. Puntahan natin. Ber! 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 Ha! May pahula ako sa'yo. Oo! Bigyan kita ng pera pag nahulaan mo. Hira na, dating ka na naman. Pag may pakwan ako, darating ka naman dito. Kain ka naman lang. Kaya nga, makapira ka pag nahulaan mo. Ito ang pira. Kumuloko niyan, di mo kumuloko niyan. Hindi mo loko. Sige na. Sige na. Darating Sige ka na. naman dito pag may ano ako, pakwan. Kain ka lang naman pakwan. Sige na. Sige na. Dito na. Dito ka. Dito ka. Ano naman yung paulaan mo? May isang jeep. Jeep. Boss. Namasayro ni siya. Sayro. Ay limak bugsakay nga. Kuha ni siya. Pasayro. Masakay sa jeep. Tatakbo ang jeep. Tapos, Pagkanan sa luwi ko sa kanan, may tatlong sasakay naman. sasakyan mo. Kalibog naman niya, doy. Ay, huwag kang libog-libog yan. Dagan Kasi mga isang jeep, tapos ngayon tatlo. tatlo ng sasakay ng pasayro. Pasayro. Oo, pasayro. Tatlong sakay. Tapos, Tatakbo na naman ang jeep. Tapos, sa kaliwa, may sakay na naman ng dalawa. Pagkagano na po, pagpa-straight na naman siya. Paliko na naman. Hinaog ng tatlo. ikaw na. Tatlo. Yun na. Pakuha na naman. Palarga na naman ang jeep. Tapos, doon na. Ano na, disgrasya yung jeep? Yun na. Gago! Hulaan mo. Hulaan mo na. Ano manghula, John? Kung kailan lumiko yung jeep. Bigyan mo ako ng pera. Hindi mo na hula. Ang lumik ko yung jeep eh. Oo. Sayro kung naman yung nabilang ko. Kasi yung jeep pagkanan lang pakaliwa yung liko yan. Dalawa lang. Bigyan mo ako ng pera. Bigyan mo ako. Kain ka lang ng sandiya, oh. Kain ka lang ng sandiya, wala nang pira dyan.